Alright, for this episode, discuss natin yung bakit tayo gumagamit ng mga DSLR pa rin or yung mga taong nakastick pa rin sa DSLR. Ito yung mabigat na camera, very malaki, tsaka bulky. Pero solid to guys. Ito is parang tangke yan. Weather sealed, maganda, walang LCD, maganda yung battery life. So for this video, i-discuss natin kung ano ba talaga yung setup na ginagamit ko sa mga shoot. So I'm not a professional photographer but I hobbyist ako. Pero yun, nakuha natin yung mga gears natin sa pagpatsyatsaga, hanap ng marketplace. Although these gears are not sponsored. So ever since I started my photography since 2007, nakakuha ako ng Canon na point and shoot. Then dun, nagsimula yung interest ko sa photography. Until nag-upgrade tayo ng DSLR. My first DSLR was D300D. Yung Canon. Tapos 1855 yung lens. Then ngayon, naka full frame na tayo. So, gumagamit tayo dito. So, sa 2025, gumagamit pa rin tayo ng DSLR. Bakit? First is yung investment natin dito sa DSLR, especially kung meron na kayong mga magagandang lens, especially ito yung 7200 2.8, one of the best lens out there ever since siyang lumabas. So, this is the non-IS version. Although non-IS siya, napaka-sharp and maganda para naman yung image quality niya. Very comparable dun sa mga bagong camera. Yun, siguro minsan yun yung blockage sa creativity natin. Kasi yung mga bagong camera, pinapalabas nila na matataas yung megapixel, maganda yung autofocusing, and those are just part of the tools. Pero in the creativity, dito pa rin yan sa pana. Yun depende. Depende pa rin yan sa photographer kung paano niya paglaruin yung lights. Kaya kahit meron kayong latest na gear, pero kung wala kayong creativity, that's nothing compared sa mga creative, then they have the less featured gears. Kasi habang tumatagal yung gear nyo, mas nakakilala nyo yung features niya. Mas alam nyo yung capability and alam nyo yung edge niya compare sa mga bago. Kasi for example, this one, wala tong eye focus or face focus, pero nakaka-tack sharp focus pa rin naman ito. Although, ito nga is 7200, limited siya. So, limited lang sa range. Pero in terms of, maka-edge pa rin. Kaya yung napapansin nyo, mga most artist na photographer, although nag-upgrade sila. Bakit sila nag-upgrade? Kasi meron silang sponsor eh. Kaya silang sponsor. Especially yung mga landscape. Galing rin yan sa Canon ng mga DSLR. Yung mga known na landscape photographer dun sa Philippines, yun. Mga idol ko yun. Sila Edwin, tsaka si Jay, tsaka si Raymond Cruz. Yun yung mga idol natin dyan. Yun. DSLR yung first gamit nila. Although different vendor, they are coming from Canon, Fuji, or Nikon. Yun. Yung Fuji later part eh. Kasi yung first few years ko sa photography is yung 2007. Nag-exist lang yung Nikon tsaka Canon. Wala yung Fuji by that time. Kaya puro DSLR yung nakikita namin. Kaya nag-stick pa rin ako sa mga gears ko. Kasi hindi sila masyadong gamit. Although maganda rin na yung investment. So yun. The image when it comes to printing, very similar. Kasi tinitimpla rin natin yan sa mga editing software na ginagamit natin. So by the way, when it comes to editing software, nagsimula tayo sa Photoshop.
then nag-evolve into Lightroom, and now gumagamit na tayo ng Radiant. By the way, I did purchase the Radiant. Maganda yung Radiant guys na editing software. Napaka easy gamitin, then artificial intelligence powered, so nadidetect na yung scene kung gaano or paano natin i-manipulate. Meron na siyang recommendation. Pero as a creative photographer, andito pa rin sa inyo yung control kung paano nyo isi-set up yung scene. Yan. Pero in terms of tools, itong kasi, camera is just a capturing tool. Ito, yung power niya is andun talaga sa sensor. Although different bokeh, kasi nga, yan. Pero when it comes to printing, mas maganda pa rin yung DSLR. Although yung mga sinasabi nila na HDR or high dynamic range, yun, little matters lang yun. Pero yung dati, yung mga way back 2000s, gumagamit kami ng landscape for mga filters. Kaya yun yung edge namin. Naglo-long exposure para makuha yung perfect exposure ng scenery. Tapos tinitimpla na lang yun sa Lightroom or sa Photoshop natin. May tinatawag tayo na blending. So, if you want to learn photography this 2025, recommend ko pa rin kung anong kaya sa budget nyo, make use of it. Kasi yung advantage talaga ng mga bagong bodies is maliliit lang sila. Pero kung sanay ka, kung meron kang muscles pa rin na kaya mong i-handle itong mga DSLR, they're still compete when it comes to output. Kasi make sure na ginagamit nyo yung tools nyo. Maximize your tools capability. Kaya ito, 30 megapixel. Pero ginagamit nyo ba yung 30 megapixel? Sa akin kasi, nag-shoot ako ng RAW. Minimal lang yung editing na ginagawa natin kasi tinitimpla na natin. Kaya aware na tayo ano yung capability ng camera when it comes to low light performance. Yun. So, napakaganda pa rin ito. Ito na lang yung last na DSLR ng Canon bago sila nag-turn into RF. So, one of the best autofocus. Kasi ito yung 5D. Okay? The Mark IV is the last one of its kind. So, kung gumagamit pa rin kayo, hindi kayo nag-isa. Although, the temptation to shift into mirrorless is andyan, budget na lang yung kulang. Pero, when it comes to creativity, mas maganda pa rin na yung tool is mas makakonti yung tool mo, mas kilala mo yung tool mo, mas madali mong i-produce yung nasa isip mo na output. Kaya as a photographer, make sure na maximize your gears. Hindi nyo kailangan yung latest na gear na in the market kasi napakamahal lang yun. Pero when it comes to sensor technology, andito sa DSLR na almost na perfect na nila yung mga sensors nila. Kaya moving to mirrorless is just a bonus in when it comes to weight and other features. Yung mabilis na eye focus. Especially if you're shooting sa festival. Yun, maganda yun during sa sinulog. Kasi yun, napakadali nilang mag-focus dun sa eyes ng mga dancers. Kaya yun yung edge. Pero yung creativity, pwede mo pa rin paglaruan kasi yan in other specs or in other style. Okay? So, ganun lang. Simple lang yung DSLR natin, pero powerful. Ito, ginamit ko siya during the Christmas portrait and it still produce a very good quality image. Napakalinis ng ISO 800 or 1600 when it comes to full frame. And the bokeh licious is yun, napakaganda pa rin. Kaya kung gumagamit pa rin kayo ng DSLR, huwag kayong mag-alala. Natitempt rin ako na mag-mirrorless. Wala lang tayong sponsor kasi hindi tayo ganun ka-expose sa network. Kaya simple lang. By the way, itong DSLR, when it comes to lens, meron rin kasi tayong 35mm
na 1.4. Ito yung one of the hidden gems na maliit lang yung gumagamit. Although mga wedding photographer, ito yung ginagamit. Napaka-magic ng 35mm. Alam nyo ba yung ano nito? Magic. Although the same siya ng focal length sa cellphone, pero once na you go 1.4, you go the higher shutter speed, the bokeh, the creamiest, iba yung ano nito. Iba talaga pag Canon na red ring, especially yung mga L series. Napaka iba yung bocalicious. So this is not about marketing, but I just want to share my experience kung bakit I'm still using a DSLR this 2025. Budget and creativity and yun. Pag nag-move in ka kasi sa mirrorless, malaki yung mga challenges. Kasi especially when it comes to battery. Kasi yun nga, meron na siyang LCD, kumakain na siya ng battery. Although, the edge of focusing and mabilis, yun. Hindi mo naman talaga kailangan yun when it comes to landscape photography. Or yun mga casual lang. Pero kung sports and other festival, yun, nasa edge ka nun. Kaya, ganun. Simple lang yung 5D natin. Kaya, ginagamitan ko rin siya ng rubber para protect the elements. Kasi yun, when it comes to outdoors, medyo ma-expose kasi siya sa element. Hindi ko naman pinapaulanan yung gear ko, pero hindi talaga natin maiwasan na bababasa dahil maambon or any dust or yun, sand when shooting sa outdoors. Kaya yun, I hope meron kayong natutunan sa video na to. Sinishare ko lang na DSLR is here to stay and marami pa rin tayong lens and marami pa rin nagbebenta ng second hand na DSLR na mas mura and mas ma-exercise nyo yung creativity. Focus on the creativity, not on the tools or the gear acquisition. Although, yun nga, na-acquire ko tong mga gears na to kasi nga second hand. Marami na kayong nagbebenta ngayon sa marketplace. Kaya hindi na rin natin maiwasan. Medyo murang bentahan ngayon sa DSLR. Pero when it comes to image quality, very comparable. Kaya huwag kayong mag-alala. Stick to DSLR. Ako. Since 2025. Okay? See ya.